25%, stage presence 25%, total 100%. The Walking Dead, they are 2025. Now, screaming! Let's call in candidate number 1! Hi everyone, I'm DJ Kim Chino from Men in Black. So aside from that, what's scary about me is this thing. This will make you forget to biometrics. Mas nakakatakot sa multo. Bakit? The sky is the limit! Huh? Go! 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 Ako si Karina, probinsyala killer. Minsan naging biktima. Ngayon, ako na ang nang bibiktima! Thank you. Ako, ang inyong representative sa distrito ng Love Radio. Ako, si Uncle Grisman / Uncle Tractor Dagol. Na nagsasabing, sa baha may biyaya. Ako pala si Sakadan, nang handang-handang pumatay ng pumatay! Excuse, ano po yung pangalan ng karakter ulit? Di po malinaw? Ako po si Sakadan. Papatayin ko kayo lahat. Huh? What's up, mga hampas lupa? Ako po ang dahilan kung bakit maraming nanonood ng radyo. Ako po si Tita Max, Tanya Chinita, na nagsasabing, hindi ako takot sa multo. Takot ako sa mga lalaking walang milyon. Pwede mo umuwi? Hindi ako si Imaw, pero buho ko palang super konyo na. Mapapasabi kang Gagi Predator. I represent the predators online na kinatatakutan nating lahat. At bago ako umalis dito, sisiguraduhin kong kikilabutan kayo sa boses ko. Dati-rati sabay pa natin, pinangarap ang lahat. Good afternoon, everybody. I believe in the saying that sa mundong puno ng kalungkutan, andito ako, iyong maaya ng Ako! Ang inyong Uncle Peste! Napipeste na ako sa mga nangyayari sa paligid natin! Second best costume goes to Nicole Liala. Wala ka effort, no? Wala ka effort, grabe. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.